Zombie Apocalypse. Yes guys, once again we're here in Infanta and I would like to say good morning to each and everyone that who are here to watch our race. But before anything else, I would like to say thank you to our Almighty God Father for keeping us all safe during our race, guys. So God, thank you for guiding us and leading us the right way, not only for this race but for the all times that we are riding on our bicycles. So thank you God and good luck to all of the participants. At tulad ng dati guys, meron tayong 800 meters na rolling start. Pagdating dun sa maliit na tulay, ay pwede na silang kumawala. Gusto kong pasalamatan ang mga kasama ko guys na walang sawang sumusuporta sa atin. Sa aming manager na si Madam Mergin Alferez, sa aming presidente na si Marlon Urbano, at kay Kuya Herman na aming marshal sa tuwing may race po tayo. Thank you sa inyong lahat. Tapos na ang ating rolling start guys at pwede na silang bumanat pero nagkakahiyaan pa yata ang ating mga participants. John Paul Mirador ng Santa Cruz, Zambales ang unang kumawala mula sa peloton. Isa pang tropa ang sumunod mula sa likuran, Marlo Corom ng Team Iba Zambales. Medyo may kalayuan na rin ang agwat ng ating breakaway dito sa ating peloton.
Nasa bayan na po tayo ng Igya at kanya-kanyang banatan na itong ating mga tropa. So bale ito yung ating main peloton at tingnan natin kung sino na ang nasa harapan at may mga nag-breakaway na kanina. May dalawa na tayo nakitang kalahok dito sa may bandang di kalayuan sa ating peloton. At sila ang umahabol sa ating unang breakaway. So tingnan natin guys yung nasa harapan pa na breakaway natin kanina kung gaano na siya kalayo dito din sa dalawa nating kalahok. Ayan guys, at hindi naman kalayuan ang agwat nitong ating unang breakaway. John Paul Mirador, nasa 10 seconds lang ang kalamangan nito sa dalawang humahabol sa bandang likod. So bali naging 5 na yung sumusunod kanina guys at mabilis nilang hinahabol yung ating breakaway. Ayan nga guys, at nagawa ng ating 5 humahabol kanina na madikitan itong ating breakaway. Dalawang Pangasinan Cycling Team, 2 team ng Bani, 1 Iba Zambales, at 1 Santa Cruz Zambales. 4 na bayan, 6 na kalahok ang bumubuo sa ating leading group.
at yung dalawang Pangasinan cycling team sa bandang harapan at sinundan sila ni Marlo Corom ng Iba Zambales. And guys, at magkakasama pa rin ang ating 6 na breakaway at bantay sarado nila ang bawat isa. Yan nga guys, at paikot na itong 6 na unang grupo at pabalik na sila sa finish line. Paparating na rin itong ating second group at nasa 1 minute and 14 seconds ang kalamangan nitong ating breakaway sa kanila. MJ Operia pa rin ang nagdadala ng ating first group at nakasunod sa kanya likod naman ang ating 5 pang kalahok. Pumalit ng trangko naman si Jimel Espanyol ng Team Bani. Sumunod sa kanya si Aaron Nilo ng PCT. Nakasunod si Raven Tabukol ng Bani. Pang-4 sa pwesto si MG Operia ng PCT. Pang-5 si Jan Paul Merador ng Santa Cruz Zambales. At nasa pang-6 na pwesto si Marlo Corom ng Team Iba Zambales. Aaron James Nilo ng Team PCT biglang nag-jump sa harapan at sinundan siya ni Marlo Corom ng Team Iba Zambales. Sumunod naman si MJ Operia at nag-crossover sa kanilang harapan. Sinundan din siya ni Marlo Corom at ginamit ang kanyang Naruto move. Sumunod na rin si Raven Tabukol at Aaron James Nelo sa kanilang likuran at naghabulan na sila guys. Part na to, hinintay ko itong second group at nasa 1 minute and 7 seconds pa rin ang kalamangan ng unang peloton.
Ian Buna ng Infanta Cycling Team at AG Sangalang ng Iba Cycling Team ang nagdadala ng ating second group. Balikan natin itong unang grupo at MJ Operia pa rin ang nagdadala sa peloton. Jemal Espanyol ng Timbani lumayo ng bahagya sa kanyang 5 katunggali. Pero hindi pumayag sa MJ Operia na makalayo ang Timbani at sumunod na rin sa kanyang likuran ang 4 pang kalahok. MJ Operia patuloy na bumaba na dito sa may harapan at nakasunod lang naman sa kanyang likod yung iba pang 5 kalahok. Marlocorom ng Team Iba Zambales ang may dala naman ngayon sa peloton. Nasa 1 minute and 56 seconds na ang kalamangan ng ating breakaway dito sa second group. Nangunguna sa ating first group si Jemal Espanyol ng Bani, nakasunod si Aaron Nelo ng PCT, pangatlo si Raven Tabukol ng Bani, pang-apat si Marlocorom ng Team Iba Zambales, pang-5 si MJ Operia ng PCT at pang-6 si John Paul Mirador ng Santa Cruz Zambales. Last 8 kilometers na lang ang natitira dito sa ating unang kalahok at Jemal Espanyol pa rin ang nagdadala sa peloton. May humabol na isa pang tropa mula sa likod. So bali 7 na ang ating unang group.
kompleto pa rin ang ating unang grupo at wala pa ring matagumpay na nag-breakaway. Last 3 kilometers na lang tayo at sino kaya ang mananalo dito sa 7 participants natin sa unang grupo. Ang team ba ni kaya o ang PCT o ang team ng Iba Zambales o ang Santa Cruz Zambales? Abangan natin guys dahil sigurado akong magiging maganda ang rimatihan pagdating sa finish line. Last 1.5 kilometers na lang guys, kaya wag na kayong kukurap dahil konting kimbot na lang at matatapos na itong ating karera. Medyo may kalayuan pa guys, pero medyo perya pumesto na sa harapan. Last 800 meters na lang tayo. $600 meters na lang. Last 300 meters.
mountain bike category. Nakatapos lang kapon. Bakit yan? Pag Ay, picture boy. isuot mo na, Neng. Oh, yung pera nahulog. Boy, picture boy. Ito lang. One, two, three. Oh, second. Ganyan na rin mamaya yung sunod-sunod. Magkakasama na. Si Marlo, doon muna award sa Balake. Second, Marlo, Forum. Kasama na ako ulit. Nakapakalam ako kanina. Sayang ko ba yan? Ilan po ang may medal? 1, 2, 3 lang. 1, 2, 3 lang. Ang daya. Kaya dapat yung kanya. Tan, tan, tanan. Tan. Mr. Brian. Bonus na yung bonus. Second runner-up. Awarding ng kanyang girlfriend. Kiss. Kiss baby ko. Third. Sinong third? Eh, pangilan ka? 1, 2, 3 mo kay Binga. Hindi, 1, 2, 3 lang. 1, 2, 3 lang ba? Ayun o. Taga saan ka, idol? Bani, anong pangalan mo? Ha? Kabayo. Anong pangalan mo, boss? Jimuel. Espanyol. Ikaw yung nag-chat sa akin, ha? Ang John Mark kami nga. Okay, third. Award mo na, Dang. Picture. Uy, si Manny may bandol. Ayaw naman boy. Sino pang sasali? Gusto? Mag-picture. Ikaw? Oh, yung Okay, congratulations. Hindi na boy. 1, 2. 2, 5. Okay na.